Gagawa tayo ng suman made of kamoteng kahoy. I-grate natin tong kamoteng kahoy, and then kailangan natin ng nyog, kailangan natin ng butter, i-melt natin to, and then sugar, and then i-wrap natin siya sa dahon ng saging. Mabibili nyo to sa Asian store. I-grate lang natin tong ating kamoteng kahoy para maging ganito, and then i-mix na natin yung mga ingredients na sugar, butter, at saka yung nyog. I-mix na natin ang ating nyog. 1 whole nyog. Then, lagay natin yung ating melted butter. Then, ang ating sugar. Ang sugar natin is 1/3 cup. And then, imimix na natin to. After na mahalo natin lahat to, then we will add another 1/4 cup of sugar. And then mix again. Ginugupit ko yung mga dulo na matigas. Para ganito siya. And then pupunasan ko siya. And then yung dito, humihiwa ako ng mga ganito para pantali ko later. Okay, we will measure our filling for 1/4 cup. I-steam natin to ng 30 to 45 minutes. Okay? And then after 30 minutes to 45 minutes, ito na yung ating finished product and ready to eat. And now, i-check natin. Wow! Luto na ang ating suman na kamoteng kahoy. Okay, until next time. Bye!